meron kang i-describe, average. Ganun yung sabihin. Huwag mo sabihin na, yung daddy at mami ko, normal. Kasi parang sila normal, ikaw hindi. We use the word average rather than normal. And then, yung M word, which is the word yung midget. Sa Tagalog, is yung punano, is highly offensive. Ako, ginagamit ko pa rin yung word na little people. Lagi ko sinasabi is, dwarfism is not a reason to assume that someone is incapable. There are 400 types of dwarfism. And isa na yung achondroplasia, which is the most common type. And then 80% of us, mga little people, are born to average size parents with no history of dwarfism in our families. Never nila akong tinratong special or yung kakaiba. They treat me the same way kung paano tinrato yung mga average height, mga kapatid ko. I am blessed and grateful na meron akong mapagmahal na pamilya. High school lang, yun yung parang naramdaman ko na parang rejected ako. Meron pa ngang instance na ako nag-attempt na mag-commit ng suicide dahil dun sa experience na yun. Attend ako ng annual conference ng Little People of America. Gift lang sa akin yun. Dahil nga nag-graduate ako ng college. Pagdating ko doon, parang wala silang problema. Yung mga bata, nakikita ko, naglalaro sila sa escalator, akyat baba. Sabi ko, ang saya naman ito. Lungkot kasi naman walang ganoon dito sa atin. So, sabi ko, gusto kong magkaroon din ng ganoon sa Philippines. Until dumating yung time na 2016, merong International Dwarfism Leadership Summit na inorganize yung Little People of America. Para siya sa mga leaders lang, mga iba't ibang Little People organizations. Nag-try lang ako. Nag-message ako sa LPA. Tinanong ko if pwede mag-attend kahit hindi leader. Sumagot yung LPA na, oo naman, pwede. Sabi niya. Yun nga lang, kailangan mong mag-report about dwarfism sa Philippines. So, ayun, nag-prepare ako ng survey. And then from that survey, gumawa ako ng short report. Nung nag-present na ako sa Berlin, sa Germany, out of 26 organizations from different countries, nalungkot ako, sa totoo lang, kasi doon ko nalaman na yung Philippines lang, yung walang specific program for dwarfism. Parang ito na ata talaga yung time. Kailangan mo siyang simulan. So, bahala na, sabi ko. So, nag-start ako sa simple gathering hanggang sa magtuloy-tuloy na annual assembly namin. Hindi batayan kung may kakulangan ka man para hindi mo maabot ang pangarap mo. So, nandyan sila para magbigay ng inspirasyon sa bawat tao na walang hindi mo kayang gawin basta gusto mo. Gusto ko lang i-share yung mga do's and don'ts about Little People. If meron kayong nakitang mga little people, you can approach him naman or her. Wag mong gagawin yung tititigan mo, yung pagtatawanan mo. Ito, madalas dahil nga nagkaroon ng show na Onanay. Ngayon, pero pag meron sila nakikitang mga little people, laging ganun yung tawag. Uy, si Onay. Uy, minsan naman Onanay. Minsan, dahil pag lalaki naman o tatay, huwag tayong ganon yung mag-name call. Do not take photos just because curious kayo or nakyutan kayo. Hindi yun rason. Pwede kang mag-ask ng permission. Pero yung make sure lang na valid yung reason mo. And yung advice ko sa mga parents na merong anak na mga little people.
kung paano ako pinalaki ng parents ko, yung parenting style nila. Kaya like ko sinasabi na treat us according to our age rather than size. Kung merong maling nagawa yung anak mo, pagalitan mo, 'di ba? Pagsabihan mo. Wag yung hayaan mo lang. Meron na awareness kahit na paano. Yun nga lang, syempre, hindi ko pa siya masabing 100%. Nakakatuwa lang na ngayon, unti-unti nang nagbabago yung tingin nila sa mga dwarfism sa amin. Unlike before na yung ginagawa kang katatawanan, 'di ba? Yung sa entertainment industry. Kung bibigyan ka ng role, parang degrading eh. Hindi ko alam bakit nila kailangan gawin yung gano'n. Ang goal talaga namin is yung time na maging equal na sa opportunity, sa trabaho, sa lahat. Yung pagtrato nila sa amin. Kasi ngayon meron pa rin na isang bar sa Manila. Yung mga little people nagpo-boxing doon. And then, ayun, ganun yung trabaho nila. They entertain people. Uso din kasi ito sa atin, hindi mo pa man siya na-hire as your employer. Gina-judge mo na siya. Wala sa height yan. Nasa skills. We can do whatever average height people can. Sometimes in a different way lang. Or sometimes, yung bigyan lang kami ng stepping stone. Pinagdadasal ko, magkaroon din ng sariling batas about dwarfism. Pa rin kasi pagbatas talaga siya eh. Minsan, aminin natin may mga times na nahihiya or natatakot tayo. Pero wag nating hahayaan na mangibabaw yun. Lagi nating tatandaan na height lang yung difference namin sa inyo. And kailanman hindi magiging hadlang ang panlabas na kaanyuan para makamit ang kani-kanyang pangarap sa buhay. I am Gloria Antomen, a dwarfism awareness advocate and a founding member of Big Dreams for Little People Philippines. And this is my voice on #DreamBigPhilippines.